Good morning, mga kabanayad! Ayun, ito naman ang ano ko. Tapos, lagyan mo lang ng tubig. Tapos, pakuin mo. Ayun. Habang kumukulo, yan, halitin mo yung wash mo, tapos i-drain mo yung water nila para pag pinagyan mo ng seasoning, kakapit. Okay, habang drain na to, pwede na to. Kuha ka lang ng isang, kailangan gumamit ng maraming kalat. Kahit dire-diretso na lang lagay sa lalagyan ng mga sangkap mo, pwede. Ayan. Ito. Lagyan mo ng konting pepper. Konting garlic powder. Tsaka konting asin. Konti lang lalagay mo dahil kasi yung pag lalagyan mo pa ng flour yan, mag-aano ka rin. Maglalagay ka pa rin ng asin. Mix mo. Lagay mo lang yung shrimp mo. Ayan, mix lang. Ayan. Yan ang ginagawa ko. Dahil nagtatrabaho ako, kailangang mabilisan lahat. Hindi pwedeng isa-isa or what. Yung dishwasher ko tapos na. Lalagay ko naman sa cabinet itong mga dishwasher ko. Ayun. Init pa. Mga kabanayad. Konti na lang yung tubig. Hinahin nyo yung apoy nyo kasi dahil may sugar to, ayaw nyong masunog. Una. Ngayon, dahil luto na to, i-text ko lang sila. Dahil minsan dahil homeschooling ngayon sa bahay, i-text ko lang sila na luto na yung breakfast. See? Sarap. Okay. Mainit dun. Lagay ko muna. Ang luluto ko mamayang lunch, pepper cube steak, at saka shrimp. Salt and pepper shrimp with eggplant. Okay. Sa flour ko, i-mix ko lang to. Flour. Yan, flour. Tsaka yung cornstarch ko.
Puro tansya-tansya lang. 1, 2. Pwede na yan. Konti lang naman yung hipon ko eh. So, yan yung mixture mong cornstarch at saka flour. Lagyan mo ng garlic powder. Yan. Tansya na naman. Pepper. Para konti lang yung inuhugasan mo. Ganito talaga pag bilisan. Salt. Tapos, i-mix mo ito. I-mix mo. Bago mo lagay yung mga hipon mo. Ayun. I-anuin mo muna. Mix mo muna din itong mo. Lagay mo na lang lahat. Para minsan makot yung mga hipon mo sa mixture mo flour and cornstarch. Tapos, and then, ziplock mo. Saka mo lang i-shake. Ganyan ang mabilis na pagluto. So, naka-ready na ang shrimp mo. Ready to cook na. Ngayon, papakita ko sa inyo, pag nagluluto ako kasi sabay. Para sabay matapos at mabilis. Ito para sa shrimp. Ngayon, ito yung New York steak. Ito. Onion, red pepper, tsaka green pepper para sa pepper cube steak. Parehas na natin sindihan to. Lagyan mo ng mantika. Itong para sa shrimp. Dapat mong i-deep fry. Yan. Para naman sa pepper cube steak, hayaan mo muna siyang ganyan. Painitin to. Pag mainit na tong sa nyo, sa pepper cube steak nyo, ito natin. Pwede mo na ilagay yung excuse me, yung itong steak. Parang ipa-fry mo lang siya. Fry mo muna ng konti. Na yung mantika, ilalagay natin itong jalapeno. I-fry mo lang ng konti. Yan, para sa mga misis na nagtatrabaho. Ito mabilis na pagluluto. Ngayon, pwede na yung jalapeno. Kukunin na natin. Ilalagay natin dito. Kung mga jalapeno pampalasa, tsaka pan-design lang to. See? Ang ganda. Ngayon, i-mix nito. Pwede na kayo mag-fry. Pwede nyo nang i-fry ang inyong
shrimp. Yan. Okay lang dyan. Deep fry dapat to. Ayan ang pangalawa kong... It's the most beautiful daughter. Anak, yung nagbabasketball yan. Ayan na yung hipon, no? Ang ganda. Ang ganda ng hipon. Ayun yung sa pepper tube steak. Malapit na. Yan lang yan. Liktaran mo lang yan. Tapos luto na to. Lalagyan mo sa lalagyan. Ngayon, kunin mo. Ngayon, lagyan mo ng butter yung sa pepper cube steak mo. Taga-full butter ang lagay mo. Pepper cube steak. Tsaka shrimp. Yeah. Ayun, may bisita ako. Andito si si B1. Ayun, ngayon, alisin mo na to shrimp mo. Dinidrain ko yung mantika para masyado mamantika. See, ang gaganda nila. Crunchy pa. Waiting for the ref. Lagay mo na naman yung ano mo. Shrimp. Madali lang, di ba? Sabay-sabay matatapos yan. Matapos ka sa lahat. Tapos lahat. Yan. Ngayon, lagyan mo ng pepper. Mahilig ako sa pepper tsaka garlic talaga. Pepper. Ayun. Ng konting garlic. Tsaka mo i-mix. Lagyan mo ng oyster sauce. Para mabilis. Dahil konti na lang to, lagyan ko ng konting food. Tsaka i-shake. Ilagay doon. See? Less na. Ngayon, wala na siyang laman. Itapon. Itapon na rin to. Mo lang i-mix. Tsaka mo i-low flame para lumambot to. Ayun. Konti lang. Kasi baka pag pinakarami mo, kaalat. Hindi ako naglalagay ng MSG. Ngayon, lagyan mo ng konting asukal.
Ayan po ang bunso ko. Ngayon, ilagay mo yung onion. Are they coming here later, Mom? Ask Tito Dennis. Are they coming here later? Ayan, onion. Ayan, lagay mo yung... Mom, that looks so nice. Ayan po ang weird kong anak na nagmana sa akin. Hi guys, it's the most beautiful one out of the three. Hey, yeah. Ayan po ang nagmana sa akin. Bulugan. Ayan guys, oh. Oh. Luto na to. Oh, diba? Ang sarap ng itsura niya. Madaling iluto. Nakamadaling iluto. Ba't kaya tumatawa yung doon? Yan ito, i-turn over na. Rin po. Sige, sabi ko sa inyo eh, pagkaluto niyan, luto na rin yun. Mabilis lahat. Gusto ko kasi sa gulay, yung half cook lang. Dahil yung shrimp nyo, palapin ng maluto, ito kasi hindi mo pwedeng kagad iwain. Pag iniwa mo agad ito, mangingitim. Kaya ang ano mo lang dito, pag malapit mo nang iluto, dun mo hiwain para hindi mangitim yung ano, yung eggplant mo. Ayan. Ito pwedeng pang party. Pag may party kayo, pwede nyo iluto. Yung mga bisita ko, ito, gustong-gusto nila to. Sa bagay, yung mga bisita ko, kahit ano naman gusto nila. Basta niluto ko. I-mix mo lang to. Luto na rin siya. Luto na rin yan. Lagay na natin dito. Kasi ang bilis. Sabi ko sa inyo eh. Yung beef, malambot to. Binili ko sa Costco, New York steak. Kaya, ngayon kung gusto nyo malambot na malambot, lagyan nyo ng tubig ng konti. Hanggang lumambot, pwedeng lagyan ng tubig bago nyo lagay yung gulay nyo. See? Ganda. Lagay sa sink. Yan. Ngayon, hit mo na naman yung shrimp. Dito mo rin ipa-fry yung ano mo, yung talong para mag-absorb yung lasa ng hipon sa talong. Dahil wala tayong lalagay na seasoning doon. Ito na. See? Nangitim mo. Dahil iniwan natin kaagad. Mabilis mangitim to kaya ayoko nang hihiwa ng ano. Agad-agad. Kasi ang paghihiwa mabilis lang naman din. Ayan o, sarap o.
Ganyan lang. Ganyan lang yung pagluluto. Ganyan lang ang ginagawa ko sa mga working mother. Ganyan. Lahat tapos. O, di ba? Lalagay mo na lang yung last na to. Lalagay mo na lang tong eggplant mo. Tapos ka na. O, di ba? Sana nag-enjoy kayo sa panunood. Sa susunod ulit. Hopefully, sumipag ako bukas ulit para makapag-vlog ng ibang putahe ulit. Luto mo more, ha? Good job! Tapos yan, i-plating mo lang. Diba? O, diba? Diba? Ang ganda. O, diba? Tapos talagay mo na tipon mo. Parang ang dami namin kakain eh, no? See? Ayan, tapos na po ang lunch namin. Ayan na po. Fried shrimp with eggplant at saka pepper cube steak. Salamat po sa panunood. Hope you like it. Bye-bye! Ayun oh! Ayun oh! Kakain na kami oh! Sarap oh! Yaman. Ngayon si B1 oh! Wala si B2 oh! Pagkakain ko na lang siya. Mga kapanayan, kain tayo oh! Ito, naggagamat kami oh! Sarap oh! Sarap! Bahala na palang sabi niya. Ang dali niya, natikman niya. Ano pa sa buket at sa bunyang? At ang noodles. Alalit ang beef. Pwede na ako magsama sa bagay naman. Pwede na. Tayo ko yun.